ba? Oo. Tayo para tayo. Mangga to. Ano ba? Saking nga. Ano mo? Oh, kamay. Dire. Ada? Iba. Pwede man na siya tungaon na siya katulog hiwa. Gagmay na. Pagda. Asa rin kagapalitan nila? Mapala ko kutsilyo ma? Sakto ni? Ma? Hindi na mong kuha mga katarget para sa inununan. Iba nga Ya, ice cream daw saging. Pundot sa saging. Paputo sa isda. Ya pada sa ice cream mga katarget. Ah. Gitu bi oh. Oh. Ini agak sa ice cream eh. Nya. Simigi ubo pa jud ko nya sige ako kawag ice cream. Ah, paksi. Paksi. Paksi tutunlan. Wala jud tarong togi ani giha. Hindi na mong inuunan. Iusay mo din ikuan? Dami mo niya kaning usit nga kanang kimbungan ba? Kimbungan man. Bungan ka ng bunog. Dami mo sun ulan gud. Bakit mo isa gud tinuwa kay mo ka man gud. Baka ni parat. Kaya nagsuka. Ano sa bawig tubig? Wala pa. Oh. Kaon ka na? Inunan? Inunan is my favorite. Magpuno mamingan hi. Mukhaon na siya ma. Kaon man. Sige tikati ka sa. Lahanggi ko ng inunan. Asa mita ka? Diri sa kuan. Sige mo. Ano siya kay di makatag ba na sa. Ano dito kumbay? Ano ba inito na day? Ato na lang dito ma. Ah. Ang gaki. Ay, hanggang sa dalan ka rin. Okay, sila sa gitna. Magka-jackie na no? Grabe kalinaw sa langit eh. Grabe ka blue. Tingnan nito. Ayaw. Ako pinakahayis na ko. Dito ne? Bukal ng mga ano, katarget ang nauna no? Ang unan nga giputo sa dahon sa saging ba? Nya. Lang iba ma? Ang iba? Ah, wala na tayo di ba? Butang iba oy. Ano naman ay suka doon eh. Di na matong iba. Sago ni sa Ito kwan. tabay da ibiyaan tong nasulat. Anong bedes mo relo? Dosi na? Hindi ka kamapas mo ano imong relo. Hindi ka kamapas mo ano imong relo.
Jis. Ika, alas 12. Kla. Alas Jis. Patro. 4. Boss, Mga tayo nang hatanan sa kabotilya mong kablihan, Dok. ha? Tadi ay, kung butang ay, butang na dito sa gate. Wakot da? Ba, kung nung kuha ay, Wa mablihi. naglihan ako, naglihan ito nimo. Ay, kabuying to eh. Ha? Kabuying to. Yan, lami.